Kumusta na mga kaibigan? Ngayon may masamang pagpapakita sa iyo ng isang supernatural thriller film ang Silid. Maglipol-lipol sa unahan, magbantay at mag-ingat. Si Mate isang sirang artista na nagpupumilit mabuhay kasama kanyang asawa at tumatanggap lamang ng isang average na kwenta bilang isang tagasali. Sa lahat ng natitirang ipon, bumili sila ng isang murang secluded manor sa isang liblib na lugar sa Maryland, umaasa makatakas sa maingay at mamahaling buhay sa lungsod. Habang inaayos ay nadiscover nila ang isang malaking pintong bakal na patungo sa isang walang laman ng silid. Pagkatapos makaranas ng madalas na kakulangan sa elektrisidad, tumawag ang mag-asawa sa isang elektrisista upang suriin ang mga kable sa susunod na araw. Ngunit hanapin lamang ang napakalaking mga linya ng kuryente ng gusot at tumatakbo sa mga dingding at floorboard ng pag-aari na doon. Umalis ang elektrisista na hindi gumagawa ng anumang pagpapanatili, ngunit sinabi sa kanyang sorpresa na ang pag-aari ay sa wakas ay naibenta pagkatapos ng maraming taon na bakante. Sinasaalang-alang nakaraang may-ari na pinatay sa site sa gabing iyon. Naghahanap si Matt sa internet para sa kasaysayan ng bayat makilala ang pagkamatay ng isang batang mag-asawa na pinatay 40 taon na ang nakaraan na isang pinaghihinalaan ng tiyan. Na ang kanyang pagkakakilanlan ay hindi na itala sa pulisya. Suspect ay kalaunan ay pinadala sa paglilitis at inilagay sa isang local na ospital sa psychiatric sapagkat hindi niya maalala ang kanyang sariling pagkakakilanlan. At ipaliwanag ang kanyang motibo sa krimen para sa pagpatay na inalog ng misteryosong kaso ng pagpatay. Si Matt ay kailangan manirahan dito para hindi nila kayang manirahan sa ibang lugar. Kalaunan ay nadapa siya sa silid at inaaliw ang sarili kasama ilang alcohol. Habang lasing na hinahangad para sa isa pagbote ng alak, ay siya ay namangha nang malaman na magkatapos sa isang kisap mata ng lampara sa lamesa, ay kagad binigyan siya ng isang bote na puno ng parehong alcohol tulad ng nais niya. Susunod na umaga, natagpuan ni Kate si Matt sa silid na napapalibutan ng maraming mga tandag na kwadro na gawa tulad ni Mona Lisa, mula sa Da Vinci at ang mga mula kay Van Gogh. Si Matt ay nasasabik na ipaliwanag na makita ang silid. Upang magtaglay ng ilang hindi kilala kapangyarihan ng mahika na maaaring ibaling ang anumang nais sa totoong Kate, nagdududa ng kaunting ngunit sa lalong madaling panahon na tatlo ito habang ginagawa niya ang kanyang unang hilig para sa isang bilyong cash sa susunod na maraming araw. Ang mag-asawa ay umalis sa kanilang mga trabaho at pagdiriwang buong araw sa magic room na hindi kailanman nasabihin na hindi ngunit patuloy na tutugunan ang kanilang mga kailingan at mga hinahangad na pinataba ng biglaang yaman. Tila ganap nilang naiwan ang kakaibang kaso ng pagpatay habang lumilipas ang oras, subalit ang dalawa ay sa kalaunan ay nababagot na isang marangyang buhay sa kung saan maaari silang makakuha ng anuman ang gusto nila na walang anumang sakit at pagsisikap. Upang pasayahin ang kanyang asawa, ay nagmumungkahi si Matt ng isang pagtatalik na acquisition ng hormone upang makakuha ng isang bata bilang kasama. Naniniwala na kayang bayaran ng buhay ng bata sa mahiga ng silid. Gayunpaman, nagalit si Kate at pinaalalahanin siya ng kanyang dalawang makaraang di malilimutang pagkalaglag na hindi niya mailagay hanggang ngayon na pinagsisisihan ng hangal na palukala na iyon. Bagaman ang asawa ay lalo kinilabutan ng nakakatuwang idea ni Kate na nais ang bili ng isang anak na lalaki mula sa silid na mahika sa kabila ng matinding pagtutol ni Matt. Nang maglaon, ay hinahangad ni Kate ang isang liganting sanggol sa silid ng lihim. Sa sobrang gulat, sinabi sa kanya ni Matt kung ano ang nagawa niyang mali at sinubukang hilingin ibalik ang bata sa magic room ngunit hindi nagtagumpay. Pagkatapos napansin na ang kanyang asawa ay natagpuan ng kanyang aling mula sa sanggol na pinilit ni Matt na tanggapin ito. Ngunit kalaunan, nag-aalala tungkol sa kaso ng pagpatay ay umalis siya sa bahay balang araw sa paghahanap ng mamamatay sa psychiatric hospital na si Matt ay nakilala ang mamamatay na si John Dick, ngayon ay isang matandang lalaki. Nagtataka kung bakit pinatay niya ang may-ari na mag-asawang 40 na taon na ang nakalipas ang matanda. Gayunpaman sinabi sa kanya wala nang higit pa sa kailangan niyang gawin. Sa paraang iyon, pagkatapos ay binalaan niya si Matt at ang kanyang asawa na iwanan ng bahay na iyon bago pahuli ang lahat. Si Matt ay umalis ng maraming mga katanungan na hindi masagot habang sinusubukan niya mag-refuel ng kanyang kotse gamit ang ilang cash na gawa ng magic room. Na kinatatakutan niyang mapansin na ang cash ay nailagay sa kanyang bulsa ay maging abo. Nakikipagkarera siya pabalik sa tapon ng isang kamay ng cash sa bintana na nagiging abo rin. Sa lalong madaling panahon, pagkatapos ay sinusubukan niya ang kanyang teorya sa pamamagitan ng paglalagay ng kanyang Van Gogh na pagpipinta ng bahagya sa ibabaw ng threshold bilang pinaghihinalaan niya.
Anumang umalis sa bahay ay nakakaranas ng mabilis na pagtanda at pagkabulok. Habang natitirang pananatili, sa loob ay mananatiling hindi nasisira. Tataka, ang sikreto nakatagpo sa loob ng silid ng mahika. Sa kanya binasag ang sahig at dingding. Ngunit nalaman lamang na natatakpan ito ng lahat ng linya ng kuryente. Kung saan naniniwala siya makabuo ng hindi kilalang kapangyarihan na mahika at protektahan ang mga bagay na nilikha nito mula sa pagtanda at pagkabulok tulad ng pagdating niya sa pagkasa sa katuparan na sinabi sa kanya ni Kate na ilalabas niya ang sanggol para sa isang sariwang hangin at ikaalinlangan siya at hindi pinipigilan ang kanyang sandali. Kate sumisigaw sa gulat nang napansin niya ang mga edad ng sanggol na bibilis sa labas ng bahay na nagmamadali si Matt upang ibalik ang sanggol, ngunit nalaman lamang na siya ay nag-isang batang lalaki na alam ng katotohanan. Kailangan panatilihin ni Kate ang batang lalaki sa loob ng bahay mula noon at pilit na inaalis ang kanyang pag-usisa sa labas ng mundo. Nagsinasabing ganap itong mahawakan na makakamatay na palos. Balang araw na maabot ng daliri ang bata gamit ang kanyang mga daliri, ngunit mabuti na lang at napahinto siya sa darating na ina na tinatakan ng lahat ng mga pinto at bintana sa paligid ng magkakasunod upang maiwasan ang mangyayaring muli. Ang pag-aasam ng mag-asawa habang labis na nakatuon ng pansin ni Kate sa bata habang pinipili ni Matt na huwag pansinin siya ng buo at labigo. Mga araw sa paglaon gayon pa man, naririnig ng bata ang mga lihim ng kapangyarihan ng magic room na hinimok ang kanyang pag-usisa. Hinahangad niya para sa isang panlabas sa mundo kung saan inaaliw niya ang kanyang sarili kasamang taong yari ng Yebenat. Na si Kate ay nainahangaan ng pagkakamalikhain ng kanyang anak sa isang kamanghang-manghang mundo. Habang si Matt naniniwala na makatarawan ang simula ng kanilang bangungot, ay kinaladkad ang bata lalaki sa loob ng nagalit at kinandado ang silid. Nagambala sila sa isang tawag mula sa Janto na isinisiwalat ang Janto ay isang bata na hindi ng pinagkaloob ng silid bilang isang dusika. Ang kanyang pagkakakilala ay nanatiling hindi alam sa pulisya na nagbigo sa pagtanda ng kanilang anak sa labas kahit na ang dating may-ari ng pag-asawa sa lalang madaling panahon na pagtanto na bilang mga katagalikha ang kanilang mga sarili. Kailangan nilang pumatay upang mabuhay ang kanilang anak na lalaki kalaunan. Pinili ng mag-asawa na wakasan ang kanilang mga pag-iibigan, kapalit ang buhay ng kanilang mga pinamahal na anak. Sinamat at Kate ay nabigla sa katotohanan at hirapan lang tanggapin. Pinatakbo ni Kate ang kotse sa sobrang pagkabit at kalungkutan, sinubukan saktan ng sarili para mabuhay ang kanyang anak, ngunit walang tagumpay sa kabilang panig. Ang anak ay nawala ng kanyang galit at nagtalo upang mahanap ang kanyang ina. Pabalik na sanhi naman. Nawala ang kanyang pasensya sa wakas at sa gayon nasabihin sa kanya na si Kate ay hindi ang kanyang tunay na ina sa gabing ito. Kate ay bumalik. Ayaw pa rin natanggapin ang kabiguan pagkatapos ay propose siyang upang subukan para sa isang natural na anak kasama si Matt. Sa susunod na umaga, gayon pa man nagising ang dalawa, ngunit laking gulat na malaman ng kanilang anak na lalaki na naging isang matanda ng hormone. Ngunit may pagkaisip na lalaki na may edad na kusa na matapos makarinig ang dalawa ay magkaroon ng isang pagtanggol at mulalas ng nagsinungaling si Kate sa kanyang tungkol sa lahat ng bagay pagkatapos ay banta niya ang mag-asawa gamit ang baril ni Matt. Ngunit nakakagambala ni Kate na sinusubukan kalmahin siya at nangangako na sila ay maaari magkasama magpakailanman. Kinatok siya ni Matt sa sahig at nahulog ang dalawa sa isang dogfight, ngunit naging sanhi ng pagkawala ng pagiging conscious ni Kate. Nang magising siya, sinabi sa kanya ni Matt na pinatay niya ang kanilang anak habang pinaglalaban nila ang baril at ang kanyang katawan ay dinala sa labas at naging abo. Nasaktan ng balita kahit natanggapin ni Kate, ang kinalabasan ay determinadong iwanan ang malungkot na lugar mapagpakailanman upang magulat siya. Sinubukan ni Matt na kumbinsihin siya na manatili sa mahabang alerto ng kanyang anak sa mga oral at body na wika ni Kate biglang nagpatanto na si Matt ay talagang kanyang anak na nakatiskay na ginagawang asawa lamang niya. Nagpupumilit siyang tumakas ngunit hindi magtagumpay ang napigilan ng anak. Ang kanyang anak ay nagsimulang palabasin ng kanyang mga diablo na sa demonyo sa kanya. Samantala, ang totoong asawa na si Matt habang nababawi ang kanyang katinuan at mga lagos sa mga tinting bago tuluyang mapalaya ang kanyang sarili sa labas ng silid. Ngunit nagulat siya nang malaman na pumapasok sa kahilili sa labas ng nilikha ng anak na lalaki. At nagmamadali sa kanilang kinopya ng pag-aari lamang ng habang inaatake ng anak na si Kate nang magkaharapang dalawa na sinusubukang ilayo si Kate ang kanilang katabi ay nilakad ni Kate ang peking Matt at itinulak siya sa pababa ng hagdan. Mabilis na tumakas ang dalawa at agad na nagpatanto na nakakulong sila ng maraming mga layer na parehong bahay na nilikha ng anak na lalaki. Sa kasamaang palad ay nagbibigay sa ilang sapat na ulirat upang abutin ang nag-iisa at dumating sa kanilang sa pintuan ng bahay at isinaksak hanggang sa mamatay kaagad ang asawa. Pagkatapos ay sinubukan niyang aliwin si Kate, ngunit naghahanap lamang niya na siya ay nakatayo pa rin habang ang isa pang mag-asawa ay tumatakas sa labas na napagtanto na ang dalawa sa harap ay nilikha lamang upang nilangin siya.
Ang anak ay nagmamadali patungo sa kanila ng mabilis. Ang mag-asawa ay tumatakbo hanggang sa parehong pintuan muli, subalit hindi namamalayan na ang leya ng bahay. Ang anak ay bumulusok sa asawa na nagawang i-drag siya palabas sa totoong mundo, kung saan ang anak na lalaki ay mabilis na tumaganda at sumusubok na muling lumaban sa bahay. Ngunit isinara ni Kate ang pintuan sa likuran niya at nanonood lamang doon. Sa kabila ng pagmamakaawa niya sa labas tulad ng isang bata hanggang sa gumuho sa abo, hindi nagtagal. Pagkatapos ito, tinanggal ng mag-asawa ang masamang bahay at lumipat sa isang motel para sa kanilang pasamantalang kalungan sa huling mga eksena. Gayunpaman, habang nagkukulong sa loob ng silid ang motel mula sa asawa si Kate, nakatitig sa takot sa posibleng pagsubok sa pagbubuntis na may ilaw sa lamesa. At ito ang inyong si Sweet Abby Channel, muli para sa maikling pagsusuri ng pelikula sa Tagalog o Filipino dubbing. Huwag lang pong kalimutan mag-subscribe at i-click ang bell notifications para lagi kayong update sa mga bagong uploads. Maraming salamat po at hanggang sa muli.